Hi! Ako ang girlfriend. Kung nagutom ko, dapat ikaw gutom ka man. Hi! Ako ang boyfriend. Dapat ko... Ako ang girlfriend. Of course, kung di ko gusto makadto, amo na ang sunod. Hi! Ako ang girlfriend. Of course, kung wala ko text kang ibutang kong phone, syempre, ikaw ibutang mo man ang iyong mga phone. Hi! Ako ang boyfriend. Kung gusto ko, ako ang girlfriend. Of course, kung magreklamo ko, okay lang. Kung siya, nunca, hindi pwede. Hi! Ako ang boyfriend. Hindi na to, ako ang girlfriend. Of course, kung magabiyahin ko po ulit, pag medyo hubog ko, okay lang. Hi! Ako ang boyfriend. Ako ang girlfriend. Kung ako nauhaw ka gusto ko mag-inom cold, biskan hindi siya, pag gusto lang ko. Ako ang boyfriend. Kung nagutom ko ya, ako ang girlfriend. Kung may mga ulobrahon sa balay, kag gusto mong ugas pinggan, kag kapoy ko, hindi ko yan magpasugot. Siya ginaiya. Hi! Ako ang boyfriend. Bisan anong ilay ang bal, wala ko ilabot. Kay mangugas mo ko gyapon. Wow. Hi! Ako ang girlfriend. Kung ako natuyo, kag bisan ikaw wala natuyo, dapat matulog ka man. Come here, honey. Hi! Ako ang boyfriend. Gaya mo ko bala dyan sa makampal, doy, ikaw lang tanan. Kaya mo kung ako man maka-explicar mo ko. Ha? Ay, sige, oh, pambalon ta ka, oh, no problem, ha? Pambalon mo ko, ha? Oo, even, di ba? Oo, dapat balance, dapat may duwa nga kwan nga equality, no? Okay, no problem. Hi! Ako